Hello guys! Welcome sa aking channel. Ayan, Jadal_love. Ayan, fresh pa ba kayo guys? Ayan, so ako fresh na fresh, galing lang sa work. Ayan. So, tuturuan ko kayo guys kung paano gumawa ng thumbnail sa YouTube. Ayan, para pag gumawa kayo ng mga content nyo, meron kayong mga thumbnail sa inyong content. Okay? So, yun, bago natin umpisahan to, panoorin nyo muna to guys. Okay? So, ayun na nga guys. Ayan. So, kung bago lang kayo dito guys, subscribe na kayo sa aking channel para updated kayo sa aking mga videos. So, ang tuturo ko sa inyo kung paano nga gumawa ng thumbnail sa YouTube. Ang gagamitin nyo lang guys ay isa lang. Picture Arts. Ayan, Picsart. So, ida-down nyo lang to at makakagawa na kayo ng thumbnail nyo sa YouTube. So, further ado, ika nga. So, tara na! Ayan guys, hello sa inyo lahat. Ayan, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail sa YouTube gamit lang ang picture art. So, kung wala pa kayo ng picture art, so pupunta lang kayo sa inyong Play Store at ita-type nyo lang yung Picsart. Ayan. So, ayan. So, meron na ako picture art, photo edit. Ayan ang itsura ng picture art. So, i-open nyo lang yan. Ayan. Libre lang to. Hindi nyo na kailangan mag-subscribe or what. Basta i-click nyo parati yung mga X. Ayan. So, gagawa tayo ng thumbnail ngayon sa YouTube. Diba, pag gumagawa kayo ng mga video nyo, mga LS nyo, pwede nyo gawin ito. So, syempre, click nyo yan. Pupunta kayo sa background. Yan. So, mamimili kayo maraming background dyan or mag-download kayo ng mga background kung anong gusto nyo. So, ayan lang. So plain hanap tayo ng ano. So, ito yung gusto ko, yung light blue. Okay. So, i-X natin yan. So, lilitaw na tayo ngayon sa inyong screen. Yan. So, ngayon, ika-crop natin to. So, i-click natin tong tools. Ayan. So, pupunta kayo sa crop. At hanapin nyo yung YouTube. Ayan. Ito yung YouTube. So, i-crop nyo yan into YouTube size. Ayan. So, depende sa inyo kung paano yan. So, ganyan. Okay? So, okay na yan. So, ngayon, maglalagay tayo ng picture. Ayan. Add picture. So, na-crop ko na tong isa. So, pupunta tayo dito. Ayan. Ito na lang. So, pwede nyong maglagay ng picture. Ayan. So, nasa nyo yan. Baba yan. Pwede nyo na siyang i-opacity. Ayan. Kung gusto nyo hindi masyado or ganyan. So, okay na yun. Huwag nyo i-click yung check sa ganyan lang. After that, so, pwede nyo nang i-type yung ano nyo. Bawa ang YouTube channel nyo ay ayan, ito, Socrates Madam. Ayan, so mamimili, wait. Ayan. So, pwede nyo rin siyang palakihin yan. Ayan. Guys. Diba? Socrates Madam. So, mamimili kayo kung anong gusto nyong font. Ayan. Mamimili naman kayo dyan kung anong gusto nyong
font sa inyong YouTube channel. Ayan. So, try natin ang medyo pwedeng ganyan. Ayan. Pwede nyo naman liitin yan, guys. Ayan. Ayan. Pwedeng yan. Depende sa inyo kung ano gusto nyong font. Ayan. Pwedeng ganyan. Pwedeng handwritten. Pwedeng stroke. Kasi magagawan nyo pa ng ano yan. Lalagyan, gusto nyo yung ibang kulay dito. Diba? Bawa yan. Okay? Yung stroke niya, yung sa gilid yan. Ayan. Pwede nyo lagyan ng stroke yung sa gilid. Indicate or ayan. So, pwede sa inyo kung anong gusto nyo yung font. Ayan. Ayan. So, ganyan na lang. Tapos stroke na lang natin ng kulay red. Mas maganda yata pag depende sa inyo kung anong gusto nyong kulay, nasa inyo yun. So pwedeng black, pwedeng gray, pwedeng red. Ayan, nasa inyo yan. Ayan, Socrates Madam, ayan ang YouTube channel. Ngayon pwede nyo rin siyang lagyan ng YouTube logo. So i-type nyo lang yung social media icon. Ayan. So nandiyan na lahat. Pwede nyo lagay yung Facebook, yung or YouTube ayan, mga logo nandito lahat. So pwede sa inyo kung anong gusto nyo ilagay. Pwede nyo naman ilagay lahat yun. Ayan, ito gusto mo yan, click mo lang yan at lalagay natin dun sa ginawa nating thumbnail. Ayan. Pwede mo lagay yan. Ayan. Pwede mo siyang lagay dito sa taas niya o dito mismo. Paliitin mo lang to. Ayan mo siya dyan. Ayan. Ayan diba? Ayan. Pwede mo rin dito i-adjust. Lagyan mo ng shadow. I-adjust natin yung brightness niya. Ayan. Pwede rin yung contrast. Pwede mo siyang i-change. Nasa inyo yun. Magandang gawin nyo. Ayan. So, click nyo lang yan. Tapos check nyo lang yun. Huwag nyo lang i-check yun. Kasi pag na-check nyo na, hindi na may edit ulit yan. So, ayan. Ayan. Pwede na yan. So, maglalagay na lang tayo ng mga icon pa. Kung may Facebook siya. Facebook, pwede nyo lagay dyan ang Facebook nyo. Okay. Facebook nya, lagay natin. Ayan. Ayan, so pwede mo rin palitan uli yan. Ayan gawin yung blue. Ganyan. Depende sa inyo kung anong gusto nyo kulay. Pero black naman siya. Stroke mo lang siya ng white. Ayan, para ayan. Diba? Kung may Instagram siya, lagyan na Instagram, nakalang sa sticker, hanapin mo yung logo ng Instagram. Nandiyan naman siya. Baba ito. Hindi mo siya maano, diba? Pwede mo rin kunin to kahit, ayun pala, may Instagram pala. X mo lang yan. May Instagram. Ayun. Diba? Lahat ng ano yan, nandito na. Lagay dyan Instagram. Lagay natin. Instagram niya, Socrates. Daniels official. Yan. So, ito yung lagay dito. Diba? Pwede mo rin palitin yan at stroke mo ng black, tapos stroke mo siya ng white para pareho siya. So, nasa inyo lang yan yung parang gawin nyo. Or pwede nyo rin lagay na subscribe. Tanggalin nyo lang to subscribe. Kung naghahanap kayo, nandito lahat sa picture art. Oops, mali lang siguro. Yan, subscribe button.
Oh, ayaw pa din. So, subscribe and like. Wala. Nag-i-error siya. Subscribe na lang. Subscriber. Wala pa din. Basta't nandito lang yan. Subscribe. Logo. Oh. Ay, meron na pala ako dito. Sandali. Pwede naman dito pala. Meron dito mga recent. Ayan. Ayun. So, pwede mo tanggalin to. At ipalit mo to, guys. Ayan. Kindly click and subscribe. Ayan. Oh. Tas lang natin to Socrates. Ayan. Ayan. Okay na. Pwede mo ulitin to kasi masyado. Dapat malit lang to. Lagay lang natin sa gilid. Ayan. Ay! Dali. Nangyari doon. Nawala. Anyway. So, ayan. Pwede nyo lagay dito sa baba mga to. Pwede sa inyo kung anong gusto nyo. Ayan. Font. Asan nyo na yan, guys? Anong gusto nyo ulit. Socrates. Same na rin dang niya. Facebook. Ayan, pwede ganyan. Ganyan nyo dyan. Ganyan lang kadali, guys. Gumawa ng template nyo. Pwede gusto yung palakihin yan. Pwede yung palakihin. Ayan, stroke natin into black. And stroke. Ayan. Ayan. Ganyan lang, guys. Pwede rin itong ganyan. Nasa sa inyo, sa taas, sa baba. Pwede, nasa inyo yan. Ayan, Socrates Madam. Okay? So, tapos pwede nyo na siyang i-save. Pwede nyo din lagyan pala ng shadow to. Ayan. May position yan. Kung saan nyo po position yung shadow. Pag ganyan. Or sa taas. Ayan. Diba? May shadow na siya. Nasa inyo yun, pwede nyo rin lagyan ng lens. O, nasa inyo yan. Gusto nyo lagyan ng effect. Ayan. Effect. O, lagyan natin yung effect niya dyan mismo sa kanyang diba? So, ayan guys. Ganyan lang kadali ang gumawa ng template. Tapos, i-save nyo lang siya. I-click nyo lang yan. At click nyo lang yun. At syempre lalabas yan. So i-back nyo lang. Patapusin nyo lang. I-click nyo lang yung X. Yan. Lalabas na yan. I-save nyo. Tapos save picture on your device. Then done. So ayun na. Nandyan na siya sa nandun na siya. Ayan na siya. Oh. Diba? Pwede nyo ring i-edit ulit kung gusto nyo. Ayan. So, pwede na yan. Fit na yan sa inyong YouTube thumbnail. Okay? So, thank you. And bye-bye.